Yun, luto na siya. Teka, pot-pot ka punta, no? Himay. Malakas yung kanin. Tadan! Okay na. Ako na ka sintabo, Siton? Ha? Sintabo? Oop! Lakas ng preno. Pwede na sumakay. Kuya. Punta kami ng ano. Kuya, sa may kanto lang po. Sa may kanto lang. Uy, Bili Diyos ko kami lang. ng... Dahan-dahan lang. Yan, ganyan lang dahan-dahan. Para smooth lang. Bili kami ng nyug. Nakahain niya sa kapitbahay ng ano. Malunggay. Ng malunggay. Puntak pin ka na di. Pagluway nga ninong. Puntak pin nga. Tulad to nung gamit ko dati na Portuguese. Dahan-dahan lang. Mas dahan-dahan mo pa. Basura. Wala, di pala ako nagmas. Nabili na pala yan, oh. Sa kanto na yan. Binibenta din yun eh, dati. Hindi ng umaga, oh. Aray ko. Dito lang kami sa ano, kabilang subdivision na bumibigay ng mga sangka. Pwede din sa labasan, kaso maglalakad eh. Hindi pwede itawid eh. Pwede ito itawid doon, no? Saan? Doon sa kabila. Yeah. Nilagay na lang ata itong ilaw na ito. Ito ano itong storage. Sa likod, meron din lagayan. Yan. May lagayan din siya. Yun o, pwede dalawang tao. Pag bata, kaya tatlo. Tapos, ayun o, yung storage niya sa likod. Pag namimili. Tsaka ito, storage din to. Sa ilalim. Bili kami ng nyug. Pag gagata kami ng Bili ka niya, no? Mami ba yan? Pang mami. Ayan, no? Nakabalot. Ang cute nito. Hindi ka mauulanan kasi meron siyang ano. Tsaka yung ano, asawa ng kuya ko may bata. Yan, nilagyan niya. DIY na lang yun. Dito
na nilalagay niya ng seatbelt. Yan. Para din sa bata. Ito subdivision din. Magkano to? Magkano to? Oo. Magkano yung 40. Yun lang. Ate, hindi napapaandar ni parang Jason. Paano? Paano mapapaandar yan? Paturo ka dun, no? Kasi may e-bike sila eh. Ano to? So pala, hindi mo na pinatay eh. Nangangain pa naman ng tanga. Ready na daw. Kailan yan mag-ready? Tayo di. Hindi na maanda. Hindi ah. Naka-handbrake kasi yung kanina. Hindi na pa. Naka-ready na nga eh. Dadayin ko na dada. Paturo ka. Paturo ka din. No? May e-bike sila. Baka. Isusi mo nga. Isusi mo. Patayin mo. Baka preno alalay ha. Baka bigla tayong tumilapon. Ano? Kaya pa? Kaya pa ba? Kaya pa ba ng powers natin? Ying! Ano? Ngayain ba ng tanga? Ang init na ng likod. Ay, Ayan na. ito. Kinabahan siya. Hindi ah. Kinaba ko yung ano. Kinabahan ba siya? Niremote ko muna siya. Ah, Nire-remote pala yun. Pag pinatay siya, kailangan i-remote. i-remotein mo muna bago susi. Dahan-dahan. Pwede lang pala dahan-dahan. Natatansin mo kasi yung silinyador. Ang sakit kaya sa likod. Tulad nung nagpa-practice ako dati nung sa forklift, pag binigla mo yung pinakang accelerator niya, ay tumatalon-talon. Kaya kakapain mo muna yung pinakang kung saan siya aandar. Pag binigla mo na ganyan, tatalon talaga siya. Nandaan lang. Ang kailangan nito, kakapain mo muna siya ganyan. Daan-daan na ano, ganun lang. Ayun lang yan. Pero ang gate kasi medyo ano, doon pa. Ang dami pa dito. May dami pa dito. Ewan ko, eto, gagawin din ata ito. Ayun. Gagawin subdivision din ata. Kaso, parang may ano pa problema yung may-ari. Ayun yung sa gitna. Ayaw ibenta yung sa kanya. Ayun, may nagsasaka doon sa gitna. Yung mga gulay dyan eh. Tatanim, dito kaya mura ang ano dito, iba din gulay, katulad ng pipino. Kasi Ano? ano, yan lang, Kalabasa. saka ano upo. Upo, mura dito eh. E-bike capital of the Philippines to eh. Yan ang mga may e-bike eh. Ayan. Then, nakita mo yun? Hindi ko napakita pala yung isang yung katabi ng Ikot tayo. bilihan ng gulay. Basura. Wala akong mas. Ikot tayo. Sayang di
may binenta dito 600k lang. Dito ata sa harap ng court eh. Pero nabili na. Ang daming ano. Yung sa kanto, 1 point. Wala yun. Ayun yung doon. Nasa 1.3 ata yun. Pero may ano na yun. May hulog na kasing una. Kumbaga pasalo na lang. Pero alam mo yung nasa kanto ng tabi ng gulayan, binibenta din yun. Ito court. Kaso sa alin yung court? Playground. Playground. So dati, nung una pa lang dito, wala pa mga sasakyan. Dito tayo nagpa-practice mag ano eh. Magdadrive. Oh, pero ano pa lang ito? Sobrang konti pa lang ng taon na nila. Yes. Ganda. Hinahanap ako yung ano niya doon. Kung paano siya yung hindi siya mapagsip. Ay, ang ganda ng ano oh. Gumamela. Tanim nga ako ng ganyan doon. Ayun. Ayun lang yung school. Sa likod lang. Ayun, school na yan. Ayun. Kung may School git na lang yan. dito, kung may git lang dito, malapit. Batag-batag sa kawalang oh. Sa likod. Kaya sobrang convenience lang ng ano. Kasi ito, kaya napaano si ate ng e-bike kasi may estudyante na kinder. Ayun lang yung school oh, sa likod lang. Pero kailangan umikot talaga. Pero ang ayun na tayo. Ayun na. Hello. Parking natin. Ano ba magpa-parking? Yung isang batang hamog. Oops. Nasabit ka. Yung side mirror. Sige pa, diretso konti. Ba't di siya nagabante? Oh, bumabalik ka yan sa Yanson pag nakitawan mo yung throttle. Nagkupan niya. Makabuelo. Baba mo mo. Ibaba muna. Wait lang. May nagtitinda ng taho. Taho, Kuya Jun. Dapat diretso pala siya. Pag nabitawan mo yan yung buelo niya. Ready. Ready. Kahit konti lang. Konti lang. Paano? Baka tayo dumiretso sa pintuan. Oops. Tama na ba? Oo, sakto na. Sakto na lang. Nakapag-park din ng maayos. Hindi ko nabubuhay. Kanina. Kaya Sinatay ko. tagal namin ng kaunti. Ha? Kinatay ko, hinandbrake ko. Ano? Hindi na namin alam kung paano bubuksan. Pagsara mo. Oo, pagsara niya. Pagsara mo, kailangan pindutin mo may pipin. Kaya nga. Ito lang, Oo. pindutin mo unlock. Oh. Pagka-unlock mo, susi. Kaya pinunod ako, may remote din. Kaya ang tagal Kasi pag namin. kinuwan mo siya, diniretso mong susi siya, Hindi. hindi siya, aandar siya, kaso na, Hinandbrake ko kasi. basta pag pipindutin mo, kahit anong rin dito yung pipindutin mo, pwede yan. Bago may remote to. Nyog, malunggay. Ganyan yung Hihimayin lang natin yung malunggay. battery. Pag kunting dalaw mo lang din yan. Ganyan nga siya kagapain. Kapag may dala ko nung bagon pa. Nagtatanong na siya. Kasi kanina hindi mapaandar eh. Mga... Ayun, Pero pag yung malunggay. Oo. si Kuya Pati Pio, nang ganun din. hihimayin. Hinira nila, punta sila sa pure gold na karaan. Hindi rin mabuksan. Nakuha niya. Napipihit niya bigla eh. Tapos biglang preno eh. Yung gulay kami ng ano, malunggay. Diyan lang yan sa harap. Kinuha. Matagal-tagal kami. Kasi may malunggay dyan sa harap. Pero So, naka-ready na nga eh. uso pa naman dito yung, ano, yung hingian ng tanim na gulay. Ay, wala na yung
Walang hangin? Wow! Kuya mo yung hangin. Dito yung ano, dito yung malunggay. May tanim dito ng malunggay. Ito. Ayan, kapitbahay. Tanim. Panibagong tanim na ano. Tanglad. Kalamansi. Dati may talong pa dyan na ano, tanim. Ngayon wala na. Pwede na yan. Marami naman to pag na ano na eh. Saka yung bata, paano din naman ata kakain. Yung mga bata, may manok naman dyan ako rito. Para makatipid-tipid. O yung nyog, 40. Grabe. Nakatipid sa gulay. Doon naman sa nyog. Dun sa atin libre, kaya medyo mas maga. Hindi ko alam kung saan pwede sabihin yung mas magaan sa probinsya. Sa probinsya pa rin? Ang ano lang sa probinsya, ang pinaka ano lang sa probinsya yung hospital. Pero may malapit na doon. Saka ano na ngayon. Kaya private ka magpa-confine. Mayroon ba ganyan na confine ni baby? May mga nahihinga na ng ano, tulong-tulong sa ano, gobyerno. Pero na, Ayan na. dito kasi malapit sa lahat. Mabilis na naman tumaluto. Pero sa akin talaga mas kukumparin. Gusto ko sa probinsya kaysa dito. Kasi dito, tulad nito, dito kami. Walang trabaho. Kahit ilang sakong pera dala mo dito sa Maynila. Pag walang trabaho. Puro palabas. Doon sa probinsya, kahit walang trabaho doon, kahit pa paano, makakaluto ka doon ng pagkain na libre lang talaga. Kasi punta ka lang sa gubat. Kasi yung gulay, pwede naman gisahin eh. Talong, pwede mo siyang gisahin kung wala kang gisa. Pwede mong ihawin. Pwede mong isapaw sa ano, sa kanin, di ba? Yung talong, yung okra, ganyan, yung sitaw. Pwede mo siyang isapaw sa ano, kanin. Yung talagang wala kang panluto. Toyo lang. Pwede mo siyang asinan, kalamansi. Kaya yun. Mga pwede mong mga gulay madaling maluto. Iba yung gulay natin doon na talong. Madami din tayo nakuha. Oo. Kung tututusin, magkano lang yung puno nun kung talagang ano, bawi na yung kabilihan. Kasi wala namang ano yan, walang fertilizer eh. Oo. Hindi, isang beses ko nga lang yun. Isang beses ko lang yun nadiligan eh. Papa! Ito yung matibay! Ito! Yan, time check natin. Masisira! 9:47 AM. Yan! Tiga. Isa lang? Sige lang. Isang piga lang. Hindi, meron pa yan. O, ilagay mo muna yung plato Titingnan ko dito. muna yung titingnan ko yung Kung kaya. kasi madali lang naman lutuin yung ano malunggay. Yan yung mga gulay na napakadaling lutuin. Sabi ni Kuya Bern, okay lang ako muna dito bro. Kanina nandun ako silent. Sabi ni Kuya Bern, Hello. ay saksak mo nga yung ano. Bawang tsaka sibuyas. Ang tao ba? Kalahati pa. Wala yun.
Ano isa pa? Okay na yan. Okay, bigayin ko. Yan, tinuturuan ko si Ami na magluto rin ng mga gulay-gulay kasi pagdating sa mga gulay-gulay, ano siya, hindi siya marunong magluto ng mga gulay. Dinagatan siya yung ano, Yung gata. yung gata. Kailangan dapat maganda. Matatansya mo lang naman yan. Ganyan. Wag mo lang labnawan kasi hindi masarap Sa pag amin, malabnaw. dagang ano daw? Yun yung ano. Lagay ko na to. Ano yung kinakain sa atin na ano? Yung isa, yung snake, ano yun? Bayoko. Bayok. Buko. Hindi ko alam sa iba sa probinsya eh. Kung ano yung tawag yun. Yun talaga yung kinakain namin talaga. Masarap yun. Huwag lang masobrahan. Nasakit yung tiyan. Kutsara ba? May kutsara. Ayan ah. Hindi yung yan. Mas walang tigil na. Ay, Ganun hindi naman na namin kinakain yung shell yung amin sinusungkit namin yung Kung sinusungkit laman yun. ko sinis. Ano sa pwede na tayo tapon mamaya. Ako naman. Wala is, Sarap na. ganun yung cellphone ko. Walang signal. Hello sa Tinuturuan ko sa dito. Turuan natin magluto. Ka na magsalang ma. Ha? Ganun mo to. Ano ko? Ganun mo yun. Kopya. Tatansyahin mo lang naman yung ano. Tansyahin mo yung gata. Tingnan mo yung gulay. Okay. Kasi yan yung mga gulay na napakadaling lutuin. Makita sa bakura. Uy! Philippines! Manamis. Ano na ginagawa? Yun, luto na siya. Okay na. Yari yung kain bahang. Kunin ko tong sili. Sili. Ang po luto na. Kunin ko tong siling dalawa. Dalawa lang nilagay ko na sili. Para sa aming dalawa ni Ami. Sarap. Sariling luto. Hiningi lang sa kapitbahay. Ito, hugasan na to. Para wala lang mga hugasan nito. Mga ginamit. Hello po 7 viewers. Ma! Nahiblad ako sa trabaho, Timarji. 195, 100 ako. Paningin ako, bakit? Sino naman yung si Romel, si Boy, si Sapa, panghihir,
pambihira kasi sino lang gawan unang pangalan. Bagong name, Benji. Boy Sapa. Sabaw. Sarap talaga kung may ano siya. Suso. Dami kaayo. Diba? Kaysa bumili pa ng gulay. Ito yung sa amin, mag-asama yan, sili. Ito yung sa kanila. Yung mga bata, mayroon naman dyan manok na prito.